So yun mga ka-JL, magandang araw sa inyong lahat. So ngayon mga ka-JL, meron tayong ayusin isang amplifier speaker mga ka-JL. Ayan. So galing ito pala sa Jinsan na Mina branch mga ka-JL. So ang sira nito daw mga ka-JL, hindi daw magsa-sounds. So susubukan natin mga ka-JL. Suksak natin. Yan. Yan, meron naman siyang power mga ka-JL. So ganyan lang kahina yung sounds niya mga ka-JL. Yan, pull na yan. Pull natin dito sa volume. So ganyan lang mga ka-JL yung sounds niya. Ito, naka-pull na ito. Yan. So bali, yan yung i-repair natin mga ka-JL. So tuturuan ko yung kung paano yan i-repair. So yun mga ka-JL, intro muna tayo. From the rising star of Western Visayas, where the mountains meet the sea, this is Morning Star Audio Classic of Tobias Fournier Dao Antique, owned by Sepe Family. So bali yung amplifier nito mga ka-JL nasa likod, kaya doon tayo magbubukas mga ka-JL. Tingnan natin dito sa likod mismo. Yan, bali ito na yung likod nya. Dito tayo magbubukas mga ka-JL. Oh no! So ito na yung amplifier nya mga ka-JL. Ayun, nakita ko ng problema nya mga ka-JL, meron siyang sunog. Ito, tanggalin na natin ito mga ka-JL. Kayo mga ka-JL, pag nagtanggal kayo dito sa mga kanya, wire nya, tatandaan nyo na lang mga ka-JL, para hindi kayo magkamali mga ka-JL kung kailangan nyo na siyang ibalik. Tanggalin natin itong speaker nya. So yan mga ka-JL. So ito mga ka-JL, yan. Kung nakikita nyo, talagang sunog na sunog yan. Nangingitim. So susukatin natin itong ngayon mga ka-JL kung meron pa siyang supply na lumalabas. Kasi baka yung problema niya doon mga ka-JL, yung doon sa 4558 natin na IC doon sa tone control, baka doon yung IC na merong short. Kaya kasi ito mga ka-JL, itong resistor na ito, supply ito sa sa tone control, 12 volt positive at saka 12 volt negative yung supply nito. Ganyan natin. Ganyan lang, yan. Saksak natin mga ka-JL. Tingnan natin kung meron pa siyang voltahe na lumalabas na 12 volt positive at saka 12 volt negative mga ka-JL. Tingnan natin dito. Yan. Lagay natin sa 50 volt yung natin, pinokat. Yung tester natin. Lagay natin sa ground mga ka-JL itong itim natin. Yan. Tingnan natin yung yung 12 volt nya na positive. So ito mga ka-JL, meron naman siyang supply. Yung 12 volt natin na positive. Yan. Meron. Sunod natin yung negative natin. Itong positive natin mga ka-JL sa ground ulit. Tingnan natin. So ito mga ka-JL, yung negative natin mga ka-JL parang wala. So ito mga ka-JL, itong negative natin na IC mga ka-JL, wala nang supply. At umiinit na rin mga ka-JL. Ito yung sira. Change natin ito mga ka-JL.
Hanapan natin ang kwan mga kajel. Kasi 12 volt to. Tapos negative. 7912 yung hanapin natin mga kajel. Yan. So hanapan na natin. So may nakita na tayo mga kajel ito. KE 7912 mga kajel. So iba nga lang yung kwan niya mga kajel. Kasi ibang klase lang mga kajel yan. Pero okay pa rin yan mga kajel. So ilalagay na natin ito mga kajel para masubukan natin kung magiging normal yung voltahe natin dito. So tanggalin muna natin ito mga kajel para mapalitan na natin to. Initin na natin. Yan. Tanggalin natin. Pagdating naman dito mga kajel, ito sa 7912, ito yung ground mga kajel sa unang paa. Sa ikalawang paa niya, ito yung in volts natin. Bali dito natin nilagay yung in natin na voltahe. Ito naman yung out natin mga kajel, panghuli, yung pangatlo. So ilalagay natin dito mga kajel, ganito lang yan. Lagay natin to sa ground. Yan, ground. In sa gitna. So ganyanin natin mga kajel. Yan. So ganyanin natin mga kajel. Sundan natin. Kakapalan na natin yung pagsolda natin mga kajel kasi para hindi matanggal kasi nakatayo yung IC natin. Nakatayo yung regulator natin. So yan mga kajel, okay na siya. Saktong 12 volt na ba yung out nya. So yan, tester natin. Meron pa rin. Itong positive natin lagay natin sa ground. Yan. Tingnan natin mga kajel, ito yung out nya. So yun mga kajel, kitang kita nyo. Yan. 12 volt na siya. Yan. Tester natin. Yan. Nasa kwan siya mga kajel, 13 volt. Ito naman yung in natin. Nasa 37 volt. Pasensya na kayo mga kajel, hindi kasi fix yung tester natin kasi kwan ito. China lang mang ito. Yan. China lamang yung tester natin. Yan. Ito yung in natin. Ito yung out. Nasa 12 volt. Nasa 13 volt siya mga kajel. So yan mga kajel. Okay na itong supply natin dito. Kompleto na. So subukan natin mga kajel kung okay na itong sounds natin. Kung yun lang talaga yung problema niya. Pero mga kadalasan kasi dito mga kajel, pag nasunog kasi dito, baka mayroong sira dun sa 4558 natin mga kajel. So lagay natin to. So yun mga kajel, nabalik na natin. Subok, tingnan naman natin dito sa harap mga kajel kung okay na ba tong sounds natin. Yan. Power natin. So yun mga kajel, meron na siyang power. Susubukan natin yan sa USB natin. Sana wala nang ibang problema mga ka-JL. So ganun pa rin mga ka-JL. Para may diferensya talaga yung amplifier natin. Yan. Naka full volume na yan. Wala pa rin.
Pasensya na talaga kayo mga ka-gel, ikalawang pasensya ko na to. Ang ingay talaga. So dito naman tayo sa harap mga ka-gel. Hanapin lang natin mga ka-gel yung 12 volt nya at saka negative na supply. Magsusukat tayo ngayon ng voltahe mga ka-gel para malaman natin kung, kasi tatlo yung 4558 natin dito. Ito yung ni-repair natin na 7912 at saka 7812 mga ka-gel, yung supply nya na 12 volt dito yan papunta, dito sa IC na 4558 yung number yan. So isa-isahin natin mga ka-gel, tatanggalin yung paa para malaman natin kung saan yung sira, para mas madali tayo. Wala naman tayong nakitang nagkadikit yung board natin dito mga ka-gel. So bakit niya sinusunog yung supply natin na na negative? So yung natin dito mga ka-gel, tingnan natin mga ka-gel kung merong short yung IC natin. So gamitan natin ng tester. Lagay lang natin sa times 1 mga ka-gel. Yan. Sana nakikita nyo pa. Yan. Yung ground natin dito. Tingnan natin. Yun. So yun mga ka-gel. Parang meron tayong short na IC. Yung 4558 nya na IC mga ka-gel. Ito. Short mga ka-gel. So bali ito mga ka-gel, tatlo ito. Isa, dalawa, tatlo. So ihang natin yung paa niya mga ka-gel para malaman natin kaagad kung saan yung sira dito sa tatlo. Yan. Gamit tayo ng pump. Unahin natin ito, yung isa. Ito. Hanapin natin yung negative niya na supply. So tester natin mga ka-gel. Yan. So tester natin mga ka-gel. Yan, parang meron pa rin. Meron pa rin mga ka-gel. Shorted talaga ito. So okay yung isa mga ka-gel. Subukan naman natin itong isa. Ito. So try natin ulit, tester ulit natin. So yun mga ka-gel, kung nakikita nyo meron pa rin siya mga ka-gel. So ito naman tayo sa kabila. Ito, susubukan naman natin ito mga ka-gel. Ito, so tester natin ulit. So ito lang mga ka-gel. Ito yung isa yung sira natin. Itong IC na to. Ganon lang kayo maghang mga ka-gel. Yun nakita nyo. Yan. So tatanggalin natin ito mga ka-gel, tapos palitan natin ng bago. Wow! Yan. So bali ito na yung sira natin mga ka-gel. Papalitan natin mga ka-gel. So may nakita na tayo mga ka-gel ito. So ilalagay na natin.
So nasoldaran natin mga kajel yung IC natin. So tester natin dito mga kajel kung okay na dito. Yan. Parang okay naman siya mga kajel. Yan. Okay na siya mga kajel. Hindi na siya shorted. Yan. Okay na. So ngayon mga kajel, subukan na natin kung aandar na yung sounds natin. So saksak natin mga kajel yung USB natin. Sana wala na ibang sunog pa. DJ Harold 2K19 Remix. So okay na siya mga ka-GL. Talagang marami siyang sira pero naayos pa rin natin. Yung isang sira niya yung 7809 na supply. Tapos itong IC natin na 4558. So successful naman yung ginawa natin mga ka-GL. Idol. So yun lang mga ka-GL yung maituturo ko sa inyo. So sana yung sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe nyo yung channel natin. I-hit nyo na rin yung notification natin, bell natin dyan, para lagi kayong updated sa mga latest video natin. So yun lang mga ka-GL. Maraming salamat. Saka sa susunod naman natin na mga video, tuturuan ko rin kayo. So yun lang mga ka-GL. By DJ Ram Remix. Scissor Electronic Center. B. Scissor Electronic Center. DJ Harold 2K19 Remix. Ay nong kadon Milo, pasya poon kau.